What up guys! Magandang umaga po sa inyong lahat So, today's video ano, uh, aking isi-share sa inyo kung paano kami magpunla ng uh, aming uh, mga seedlings ano, paano namin ipinipunla dito sa mga vegetable seeds So, kung interesado ka sa pagpupunla ng mga vegetable seeds ano, uh, ampalaya sili, matis, ano pa man yan tapusin mga video na to at gusto kong ma-share sa inyo kung paano kami magpunla Okay. So ayan po mga kabarming yan. ayan sa harapan ninyo nakikita nyo po ang dalawang variety. Ayan, pagtabihin natin. Ayan. So gan ganito po ta ganito po kami kung paano magpunla ng uh, mga buto. Aming inilalagay ito sa aming seedling tray. Okay. So bago ang lahat, aming sisimulan nito kung paano namin ito ginagawa. Okay. So what's up sa inyo mga ka -farming? So nasa harapan po ninyo ang uh, uh, mga gagamitin natin kung paano kami magpupunla ng uh, sili. So, uh, halimbawa natin ngayon, eh, meron tayong uh, Django Doss F1 ng East-West. Meron din po tayong uh, Red Hat F1. Okay. So, ito yung pang manginasal Inasal. Ano po? Kung kumakain kayo sa Mang Inasal, yung sili doon, iyan ang uh, So, ito naman, itong Django Dos, ito yung pang sinigang. Ano, sinigang type. So, ito yung mga ready-made ko na. So bago tayo dumako dyan, so dito muna tayo sa aking ginagamit na soil medium. Okay. So, unang-una sa lahat mga ka-farming, napaka-importante ng tamang soil medium dahil diyan magsisimula ang pundasyon ng ating mga seedlings. Yan, diyan sisipsip ng mga nutrients. Okay. So, itong maitim na kulay na to na nakikita ninyo, ito ay mixture ng uh, garden soil and uh, garden soil and manure. Okay. So, yan po. Uh, matagal ko nang inimbak yan. Kaya, ganyan na ang itsura niyan. Kulay itim. So, pag ito nag-dry, compact na compact ito. So, kailangan natin makontrol yung compact niya. Gagamit tayo ng uh, cocopit. Ayan. So, cocopit po. Ayan, pwede kayong umorder sa uh, Shopee. Ayan, makikita nyo sa description uh, ng ang link diyan sa description. Kung gusto nyo umorder ng cocopeat. So itong cocopeat ay nagkakaroon ng aeration ang soil media na ihahalo natin na natin. Ayan. So kapag na-mix na natin itong dalawa, ang kalalabasan, ito na siya. Ayan. Kung makikita ninyo kapag pinisil natin siya, Ayan. Ayan. Hindi siya gaano masyadong compact. Ayan, kapag ka din dry naman natin siya, ayan, kapag tinusok natin, ayan, madali siyang uh, kumbaga buhag-hag. Okay. So, once na nakapag uh, lagay na tayo, ayan, so dito tayo. Ito yung mga ready-made ko na ginaginawa. Ah. So, ito po yun mga kaparming, mga nagawa ko na. Ayan, kahapon ko to nilagyan ng mixture ng lupa. So, dito tayo sa aking example. Okay. So, uh, kapag ka nalagay na natin, alo, na-mix na natin itong ating soil media, naging ganito na siya kabuhag-hag. Ayan, maganda na. Ayan, so ilalagay natin siya sa uh, dito sa ating seedling tray. Ito ay 128 holes. Okay. So, kung kailangan nyo ng seedling tray, ayan, naanjan sa uh, description yung link na pwede kayong mag-order. So, mga farming paano natin ito uh, bubutasan? So, ang ginagawa ng iba, ayan, iniisa-isa nilang tinutusok ito ng daliri. Ayan, kung napanood nyo sa aking previous Uh, ganon din yung dati kong ginagawa. Pero, pwede kayong, para mas madali, pwede tayong gumamit ng isa pang bakanting seedling tray at ipipress lang natin to. Tulad nitong gagawin ko. So, yun po mga kaparming. So, para mabutasan natin to, eh, para mas madalian, so, gagamit tayo ng bakanting uh, seedling tray at ipipress lang natin ito. Tulad po nito ang gagawin ko. Ayan, dahan-dahan lang. Ayan, ipipress natin. So ayan na po, ayan, kung makikita ninyo, uh, may mga automatically, may mga butas na dito sa seedling tray natin. So kaya ang gagawin na natin, magpupunla na tayo ng ating uh, seeds. So once na nabutas na natin to mga kaparming, gamit yung bakanting seedling tray para mas madalian. So, lalagyan na natin siya ng paisa isang seeds. Pero meron kaming technique na ginagawa dito. Okay, gusto ko itong ma-share sa inyo. Okay. So, uh, plano namin magpatanim ng uh, hot pepper na red hot variety, Red Hot F1 ng East West at Django Dos na panigang type. Okay. So, uh, ano yung pwedeng gawin natin para hindi ito magkabalibaliktad kasi kapag ka tumubo ito ayan nasa seedling stage magkamukhang magkamukha ang uh, early stage nila o seedling stage nila so ang ginagawa namin mga kaparmen kasi kung titignan nyo rin makikilala nyo rin ang seeds nila ayan kapag ka, tinignan mo tong sa red hot ayan itong red hot po ayan medyo maliit siya. ito naman na uh, janggodos Ayan, itong Django Dos ay may kalakihan ang uh, seeds nito. Ayan. So, ang ginagawa namin dito sa Django F1, Django Dos, ang mga kanto po ng seedling tray niyan, ayan, ito pong kanto na to. Ayan, papakita ko. Ito pong mga kanto ng seedling tray. Ayan, kung makikita ninyo. Ayan, itong kanto na yan. Ayan, dala-dalawa ang nilalagay kong ah uh, buto ayan bakit kasi once na halimbawa isa lang ang tumubo dito at isa lang ang tumubo doon pero doon sa isang kanto ay dalawa at dito rin ay dalawa madaling matutukoy ko na ang mga nakapunla dito ay janggodos. so ganyan yung style po namin o diskarte namin sa pagpupunla so dito naman po sa red hat ayan kasi kapag kabinilang mo itong hole nito dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. So, ang 4 and 5 na hole, dyan namin nilalagay yung dalawang uh, buto. Ayan. Dalawang buto rin dito sa side at dalawang buto rin dito sa other side and then dito rin, dalawang buto rin. So, kapag uh, nakita natin na isa ang tumubo dito, isa ang tumubo rin dito sa kanto pero dito sa gitna ay dalawa ang tumubo madaling matutukoy natin na ito ay red heart Yan. so hindi natin mababalik-balik tad ang kanilang uh, mga seedling tray so madali nating uh, makikilala okay so nga pala mga kaparming kapag para makaiwas tayo para safe tayo sa ano safe tayo sa mga uh, dumping off sa mga ayan ang tawag diyan ay soil borne diseases maari tayong sa itong part pa lang na ito ayan sa lalagyan pa lang natin ng buto bago natin lagyan ng buto pwede nating buhusan to ng mainit na tubig o kaya ito ay kumbaga parang sasanlagin natin itong seedling media palalamigin kapag na ka napalamig na uh, kung lagin saan nyo ngayon, kinaumagahan, malamig na yan, pwede nyong tanimin. Ito naman, kung sa ganitong part, pwede 'yong lagyan to ng mainit na tubig, okay? Kapag nilagyan nyo ng mainit na tubig ngayong umaga, mga bandang hapon, ay eh, maaari na tayong, uh, maaari na natin itong taniman. At least, mamamatay nito ang mga weed seeds at saka yung mga uh, soil borne diseases. So, ito mga kaparming, ayan. So, ang gagawin na natin, tatakpan na po natin itong ating mga... Uh, seed si tray na mayroon ng mga buto. So unahin natin itong Django Dos. So dito lamang po nagtatapos ang aking video sa ngayon. Sana may natutuhan kayo sa aking video ngayon kung paano kami nagpupunla ng aming mga itinatanim. Okay, gumagamit kami ng seed tray, uh, maganda yung soil media, dapat eh uh, boghog at saka magaling maganda yung ating pakaka mixture ng aking soil media at saka gumagamit kami ng o uh, yung style namin kung paano namin ipinupunla na parang pattern ng seeds para hindi tayo malito kapag ka nagkabalibaliktad yung ating mga uh, ipinupunla so kung nagusto nyo ang aking video sa ngayon please like, comment and subscribe kayo sa aking channel and then abangan nyo yung aking mga susunod bang video para uh, aming maturuan kayo o kaya makapag-share ako sa inyo ng mga tips sa uh, about farming